Tanya Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa aking pagsisiyasat na ginamitan ko ng luhika, mahika at walang konsyensya. Ito po ang siko. Sino ako? Ako pala si Manggas. At Ulit-ulit gusto ko naman. lang i-congratulate. Sino? Ako? Walang iba kundi ang tinaguriang The Magician na si Efren Bata Reyes. Dahil alam mo ba na si Efren Bata Reyes ay nagkaroon na ng panibagong milestone nang maisama na siya bilang Hall of Famer sa World Billiards Hall of Fame. Kaya congratulations sa tinaguriang The Magician. Marami ng tournament at torneo na naipanalo. Itong si Efren Bata Reyes. Kung gusto nyong malaman kung ano ito, i-google nyo na lang. Kaya nga, pagod din eh. At yan ang ating siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning ko! Morning, Tits! Kalaya, feel good Good morning! Eh! Thank God it's Friday! May 24, 2024. Sa oras na 7:31 na ikasami na ang cool na uncle from Davao. Uncle Dago! Kasama nyo rin ang pambansang tita dahilan bakit ka nanonood ng radyo. You know. From Bacoor, Tita Tanya Chinita. Ako'y mestiza na chinita, habang ako'y morenang dalagang Pilipina. Tingnan mo naman ako sa mga mata mo, huwag kang kumaripas ng takbo. Congratulations, Uncle Efren Bata Reyes! The Magician! The Magician! Alam mo, isa yan sa mga pinapanood ko sa TikTok, yung mga video clips niya. Ako rin. Sa Reels, sa TikTok. Nakaka-entertain pa rin talaga. Oo, Kung kung gaano siya ka-powerful at gaano siya ka-magician. Kagaling na talagang akala mo yung bola hindi May na sariling buhay, kasi natakpan no? na Oo. ipapasok pa niya at saka yung mga simpleng tira na kumbaga titirahin mo na lang pasok na gagawan pa niya ng magic tricks Paraan, na oo. parang pahihirapan niyo muna bago ma-shoot yung bola. At ang trademark kasi ni Uncle Efren Bata Reyes, sa kalaban, kumukunot yung noo kapag mahirap na yung tira. Oo, yung parang- Pero sa kanya, ngingisi lang. Tapos hindi mo, unpredictable yung plano niya. Alam mo yun? Parang yung mga expert nga na, yung announcers, Ah, mga yung mga, analyst. yung mga analyst pag nagsasalita, parang sa kanila, wala Ay, na to, papasok yan wala. sa side papasok pocket to. yan. Oo, sabi, ito yung gagawin niyan. Pinapredict nila. Pero magugulat sila na, Sa kabilang ibang butas paraan pala. yung naiisip. Ano talaga siya magician talaga siya. Yan. Unexpected yung mga galaw niya. Ganun din yung mga course. babaero eh. Sandali. Tingnan mo, yun ang unpredictable. Yung mga babae, yun yung unpredictable. Ang pinag-uusapan dito yung billiard. Kasi kayo, tenyo, inuhulaan namin, ay ano to, nag-OT to, sigurado na Sandali, billiard yung pag-uusapan natin dito. Ha? Tapos biglang, uy, magic. Magician din yung mga babaero eh. Di ba? Magician eh. Oh, marami. Halimbawa, huli na. Nagkita. Tapos? Di ba, nahuli, magkasama sa mall. Oh. Kumakain.
Hindi ako yon. Aba, Grabe, sasabihin. deny pa, nag-deny. Grabe ka sa akin. Pinagdududaan mo ba ako? Oh, Tapos grabe. syempre babae. Oh. Ay, oo, loyal ka pala. Oh, magician. Huli na. Naging kasalanan pa ng babae. Sandali, billiard yung pinag-usapan natin dito. Kasi ako nagturo kay Primbata eh. Paano sumargo eh. Ilalim tako lang yan. Oh, di ba? pagsargo. Ikaw kasi, Efren, ikaw, Mang Kanor may bata. Reyes. Oo, ikaw. Ang galing-galing talaga. Maraming bata. Ito si Efren Tanda eh. Efren Tanda Reyes eh. Pero, proud tayo dahil bilang Pinoy, maisama ka sa World Billiards Hall of Fame. Di ba? Di basta-basta Deserve yan. naman, deserve naman. Of course, the likes of Django Bustamante. Ayan, yung mga, sino pa yung Diba? mga bilyarista natin na magagaling. Tawag niya sa Tagalog, bilyarista? Hindi ko alam. Billiard Billiard player. Oo, Billiard oo. player. Pero pag babaero yung nagbibilyar, babaero lang tawag mo doon. Di ba pwede player lang kasi babaero siya eh. Pwede, pwede, Tagalog na yung pwede, billiard. pwede. Player. Yan. Diba? Ang galing sumargo eh. Noong billiard player. Yung babaero. Kaya pala, sabi niya, abracadabra. Sabi ng magician! Sabi nung babaero, nawala siya. Wala siya bigla. Nawala, hindi mo na mahuli. Wala na, nakatakas na. Yung babaero? Oo. Diba? Oh, basta may nakitang chicks yan, lumilingon yan agad. Yung babaero? Yung billiard player. Ay, Billiard player. Galing simut sa butas. Yung billiard player. Yung babaero. Siyempre! Kahit... Basta kahit anong butas pinapasok niyan. Nung babaero. Nung billiard player. Ay, bro. Diba? Sabi niya, ay na. Palakpakan natin. Nasama na siya sa Hall of Fame. Yung billiard player. Yung babaero. Ang galing magpalusot niyan. Yung babaero? Yung billiard player. Hindi, kasi gusto niya lang talaga maglaro eh. Yung billiard player. Yung babaero. Player talaga. Player talaga siya. Yung babaero? Yung billiard player. Diba? Ano niya eh? Ang tawag doon? Yung chok, ginanon niya sa... Ginanon niya sa... Sandali. Ano yan, teacher? Chok? Anong chok? Anong tawag doon? Ano nga tawag doon? Oh, tama, chok yun eh. Anong tawag sa amin yan? Ginaganon sa Tisas dulo. eh. Tisa. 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 Oh, O tisas English na mo. chok. Gusto nyo pa ng Tagalog? Tisa, chok yun. Hindi tayo mananalo dito, Uncle. Kailan pa naging chalk ang tisa? Yung ba yung gamit ng teacher? Ginaganon niya, tapos color blue? Hindi naman ah. Oh. Ay, anyway, sige, ginaganon ng tisa. Wala na! Nang babaero! Pag babaero, sa akin ang tingin. Di ba pwede doon naman sa kabila? Uy, grabe yung ano niya, yung hat niya, merong ano, may lamang kuneho. Yung magician! Yung babaero. Ibibigay niya yun sa babae niya. Yung babaero? Ibibigay ng magician. Walang kwenta. Galito na ako. Walang kwenta. Nag-perform sa stage. Alo, yung magician! Yung babaero. Sumayaw ng salamin. Sumayo na salamin. Habang nagpapaulan ng flower. Nababapunta to yung usapan na to. Sino ba yan? Ay, yung magician ba yan? Magician, di ba? Yung babaero. Cool. Ano, papatuloy pa ba natin yung usapan na to? Hindi, kasi... Ganyan naman kayo mga babaero eh. Pag namumroblema na ayaw nyo na. Oh, sinabi mo na babaero, ano pa man choice namin? Akala ko ba sino ako ito? Palit-palit. Wala nang nangyayari ganun. Diretso mo na. Ha? Straight to the Ganyan point. naman kayo eh. Ginagaslight nyo kami. Yung babaero? Yung billiard player. Paliwala na sana ako. Nawala yung kalapati. Nahawak niya. Galing nung magician. Ng babaero. Nag-ano siya. Biglang may lumabas na rosas sa kamay niya. Nung magician? Sa babaero. Uy! Ibibigay niya yata sa girlfriend niya. Huwag ka kasi ka tumingin dito. Napapalingon eh. Napapalingon. Malingi, Bibigay makalingi. na, ano sa'yo?
Ibibigay ng rosas. Ibibigay niya sa girlfriend niya. Bibigay ng billiard player. Ng babaero. Kaya pala 12 yung dala niya na rose. Dala Bibigay niya sa 12 girlfriend niya. Ng babaero? Magician. Ay, naniniwala ka ba pag mga magician, malakas din ang appeal sa mga chicks? Pag magician? Hindi, tanong yun ha. Alam mo, kahit anong profession mo, pag malandi ka, babaero ka. Yan, damay na naman yan. Buti na lang DJ tayo. At least DJ. As in, daming jowa. DJ. Oh, ang galing talaga ni mga kanon. Aliwan Fiesta ba kayo? June 27, 28, 29. Malapit na po yan. Kita-kits tayo dyan. Magbabalik pa rin tayo kasama si Tita Tanya Chinita. At Uncle Dagol. Sa estasyon na po. Ito po ang 90.7 Love Radio. Feel good morning. Kaya pa ba i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!